Ayan, hi AMC Vlogs and Ate Risa. Hello, Kamsat Alan and Ate Risa, good morning. Good morning, good morning. Sana ay nasa mabuti. Salamat sa 3 million.
Salamat 4 million in the house. Hello, Kabsat Priscilla. Ay, wala ka na palang jacket. Ayan, may jacket ka na ulit, Kabsat. Hiling ko lang sa'yo. Ito'y may laban. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Hello, Elizabeth. Ay! Oy, nakatago ako. Oy, aji ka ng favorite. Sa baliwanagan ko sino at ate ka. Ayan, salamat. Tamsak mo dyan. I-like mo man. I-like mo bakit? Ayan, i-drop mo aji link mo dito. Ayan, thank you. Nakatago ako. Tago-tago ang LS ako ngayon. Ayan, ha? Paano yan ganyan? Nagpintas ata nakabang Sears. Paano yan ganyan nagpintas? Yung thumbnail ko, ginawa ko yan, bakit? Madi, video ka lantan, tapos itag mo kanyak dali picture, tasyak tagaramit yung thumbnail. IB Channel, hello! Salamat. So, itong aking pa-welcome sa inyo, guys. Kasano ag-like, ata makita mata like kung dislike dita, and tisango ti... Di ba dati makita nga like and dislike dita babati live ko? Ito patamsak ako ng premiere ko. Sige, baba mo dyan. Awan nakita ka ha. Agpay ayam ka man. Ngiti pay ayam ko. Awan nakita ka ha. Agpay ayam ko. Sige, baba mo dyan. Awan nakita ka ha. Agpay ayam ko. Sige, baba mo dyan. Awan nakita ka ha. Agpay ayam ka man. Ngiti pay ayam ko. Awan nakita ka ha. Agpay ayam ka man. Ngiti pay ayam ko. Sige, baba mo dyan. Awan nakita ka ha. Agpay ayam ko.
Ang paypay-ayam ko nga Gcash, load. Na nagpa-ayam na kidikal man, kaso watch hours lang. Ibaba mo yan yung premiere mo, IB channel. Aumot ti video, bagtek. Hi, Your Adventure Channel. Hello, hello. Ayan, ito yung aking pa-welcome sa'yo, Your Adventure Channel. Ito yung aking pa-welcome. Ayan, patamsak or palike po, palike. Lalo, yung mga bago dyan kasi hindi nila alam yung tamsak. Ayan, Dan IB channel, natusok ko na po. Ayan, sinubscribe ko di Balaymon Bakot. Kaso umot video. Hello, Elpol's Adventure! Hello, hello! Ayan, bibigyan kita ng jacket kasi nawala yung brief mo. Ayan, may jacket ka na dyan. Elpos Adventure. Pwede ka na magbaba ng jacket mo. Agsipot-sipot ka kasjay. Nya, agsipot-sipot. Agibaba ka ti-link mo kasta. Dapat agaramit ka pa ti-video tadan ti babam nga link mo ta ipa-subscribe mo. Tapos nag-subscribe da di balay mo. Ag-subscribe kamot kanyada. Opal, what are you doing? Hello, 4 million in the house. Salamat ho, sabi ni Elpos. Walang anuman. Thank you din sa pagdalaw niya sa akin. Thanks, bakit? Awan video ko, inikat ko. Sumot lang Awanti nabuyak nga video. Awan pa may bagabak nga link mo kasi awan video. Tapos na ako sa Premiere IB, sabi ni Elpos Adventure. Guys, may premiere din po sa nakapin po sa taas. Pwede nyo pong tamsakan. Tapos magbakas lang po kayo ng Ilocana. Thank you. Maglagay lang kayo ng Ilocana sa mga live chat nila or sa comment section. Thank you, Elpos Adventure, sabi ni IB. Ayan, salamat, 5 million in the house. Naangasal ka. Ayan, thank you 4 million in the house. Ayan, thank you 6 million in the house. Ano data premiere? Ituturo ko yan sa'yo next time.
Ituro ko sa'yo lahat-lahat. Magawa ka ng video mo. Ayan, 8 million in the house. Yung mga hindi pa po nakaka-like dyan, may ka naman. Magtamsak na kayo. Ayan, thank you, 5 million in the house. Hi! Wow! Thank you, Elpo. Ayan, baba kayo ng bahay nyo, guys. At patamsak po sa mga premier po sa nakapin po. Thank you, 7 million in the house. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung yung mukha ko. Walang kaayos-ayos. Ayan, kapag dadami tayo kundi, magpalaro ako ng 4 watch hours. Wala akong palarong Gcash or Super Chat. Hanggang watch hours lang ako. 8 viewers. Yes! 8 viewers, yun lang. Pero 8 million, alam mo naman. Ayan, naging 5 million na lang. Hello, Kapsat Jemski. Hello. California ko o house or what state? Here in Tennessee. Tennessee dito ko, kapatid Elpos. Tennessee. Dito ako sa Tennessee, malayo sa Kabihas, charot. Malayo dyan sa malayo sa California. 2 hours flight to Texas. Hello, Kapsat Jemski. Hello. Yan, LS na ako kasi bukas hindi ako makapag-LS. Next week, basta next week, this week di ako makapag-LS. After interview na lang namin ako makapag-LS. Bukas day off ni Habi. Kaya ngayon, lubos-lubusin ko na mag-LS. Guys, padikit po sa aking mga members, guys, yung mga binababa po ni Nightbot. Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas at maglagay po kayo ng Ilocana. Salamat, 5 million in the house. Thank you so much. Shout out. Shout out sa family Andres at family Wandasan dyan sa Kabuluan. Ayan. O, andyan si Elizabeth. Shout out naman sa inyo dyan. At family Pagatpatan dyan sa Cagayan. Ayan. Sino pang magpapa-shoutout dyan? Guys, patamsak po sa premiere po ni IB, guys. Thank you so much. Wait lang, i-highlight natin yan. Ayan guys, ako pa-shoutout. Ayan, pa-shoutout sa mga kaibigan ko diyan sa Australia, Jemski Hodge. Ayan, ang yayamaning diyan. Ang yayamaning ang yayamaning vlogger diyan sa Australia.
Ayan, shoutout sa'yo ka dyan. Kapsat, Jemski Hotch. Ayan, Jemski. O, diba? Social na social ang pangalan. Pangalan pa lang, social na. Hey, Opal, what are you doing? Why you keep on Rago? Ayan, mega love shoutout sa mga ano dyan, sa mga, Diyos ko, sana nga magdila ang hell ka. Yung kay Sisa Marcos host unavailable video. Wait lang. Baba ko ulit. Ayan, shoutout sa mga ano dyan, mga kakabsat, mga kababayan. Ayan, mag-ingat kayo lagi, lalong-lalo na ngayon. Wala kasi ako yung ano, ayaw ko kasi magpabili ng yung ano, yung microphone. Kaya ayan, Diyos ko, ayan, shoutout din sa mga ano dyan, mga Angels team ko, ayan, sila Jensky Hutz, Philam Mabuhay Life, Filipina Country Life, RJ Rabanero, Donna V, Venice, Bander's Journey, Family Islanders, Team Lopez, Asya, Canada ayan, RGB 10 Vlog, Dancing Diva Channel, Diwata Aginaya, Carson, Sisa Marcos, ayan, Mr. Ching, Simply Luis M, ayan, thank you sa inyo guys. Teresa D, sa mga nakabarko dyan. Nakabarko talaga. Ayan, shoutout 3 million. Thank you so much. Patamsak sa premiere po ni Elpos Adventure, guys. Wait lang, tusukin natin yan, kapatid. Asan ka ngayon, Elpos? Tusok. Ayan, pangalawang tusok ako. Oh, California. Bago pa lang kami dito. Tawag dito. Mag-interview pa lang kami mag-interview pa lang kami sa Lunes, June 7, for your green card.
Ayan, thank you so much. 5 million in the house. Ayan, Elpos, Alventure. Ayan, thank you so much. Close the door. Ayan, shoutout din kay ay, saan na yung banks mo? Hi, Sisi! Hello! I miss you, sis. Luis. Thank you. Yaho! Ayan, Kapsat Friends. Ayan, thank you so much. Ayan. Thank you, Sisi. Simply Luis. Ayan, guys, padikit po kay, guys, si Simply Luis M, guys. Nandito sa America. Ayan. Thank you, guys. Ayan, kung may mga premiere kayo dyan, guys, patamsak. Pwede magpatamsak premiere host. Sige, baba mo lang dyan, Kapsat, at tusukin natin. Ayan, thank you 7 million. Wala na yung banks ko kasi tignan mo, nakatali. Medyo humaba na kasi kaya nakabanks ako kahapon, kagabi, nung nag-LS ako. Ayan, shoutout kay kay Alora. Kay Alora Wandasan. Ayan, tulog ka na, baby. Lols. Ayan, baba mo yung, ayan. Nag-aaral ako, sis, last night di ako nakaka-YT. It's okay, sisi, I understand. Ayan. Mag-aaral ka dyan para para kung yumaman ka, patangin mo ako. Ayan. Guys, patusok po sa Jin, Tibigat, Ken Malom. Apo na yan nga, Jinon. Jin. Jin, Tibigat, Ken Malom. Ilocano trending song, sabi niya. Ayan. Guys, patusok po sa premiere po ni kapatid ni Kabsat, Happy Memorial Day. May quiz kasi ako bukas, Ayan, hindi kami lumabas, sisi. Hindi kami lumabas sa Memorial Day kasi may trabaho si Brian. Mostly kapag holiday, nagtatrabaho kasi siya. Mas gusto niyang magtrabaho. Guys, patusok po din po sa mga premiere po, nakapin po sa taas. Thank you. Guys, padikit din po kay Sis Luis, guys. Ako yan mag-isa ngayon, may work si Jay. Oh! Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Galingan mo sisi, mag-review.
Ayan, salamat host. You're welcome. Kamsat. Nag-premiere ako kahapon ng how to make meatloaf. Yung himas recipe ko. Hi, Jasril Alvaron. Hello, bebe. Hello, Sisi Milka. Ayan, akyat ka dito, Sis Milka, para kumanta. Pagbigyan mo na ako ngayon. Ayan, thank you. Hello, hello. Ayan. Thank you, Sis Milka. Thank you. Ayan, 7, walang tulog sis, kinig lang. Ay, my goodness. Sige, tulog ka lang dyan. Ayan, 6 million in the house. Ayan na. Sinong gustong umakyat dyan? Tapos, alayan nyo kami ng kanta. Nasa bed ako. Ayan, may premiere ka dyan, Gasril. Ibaba mo dyan para tusukin. Ay, mamaya ako gagawa ng birthday message ko kay mami. Ni mami mo. Simply Luis Dan from Renz Gipa. Nakikinig ako, sabi niya. Ay, kung wala kang tulog, matulog ka na dyan. Hi, Renz. Thank you. Sabi ni si Simply Luis M. Nakalimutan ko. Ayan, 3 million in the house. Ayan, patusok po sa binababa ni Melka, guys. Thank you. Dansis. Gustong-gusto mo yung thumbnail mo, ha? Thank you naman dyan sa palaging paggamit ng thumbnail. Thanks sa gawan mo ako pang Brand LS. Bigay mo sa akin lahat ng mga sponsor mo sa akin para madaling gawin kapag Di ko pa nagawa yung binigay mo sa akin. Busy. Alam mo naman. It's okay, Sisi. No problem.
Ayan, salamat 4 million in the house. Ayan, thank you so much. Ayan, Jessreel, kain tayo, host. Anong ulam mo, Kabsat? Nag-ulam ako kanina ng Elpos. Nag-ulam ako kanina ng dinengdeng. Thank you, Jessreel. Ayan, Leon. Thank you, thank you, thank you. Tago muna ako. Wala pa akong kausap.
Hi, Sinley King. Hello. Shout out to you. Patamsak. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni ni Elpos. Ayan, hello. Hello kapatid, Ricardo. Thank you so much. Ayan. Ayan, good morning kapatid Ricardo. Saan na yung binaba kong bahay mo kanina? Ayan. Salamat po sa pagmamasyal. Ayan. Guys, patamsak, padikit po sa ating guys, member, si kapatid Ricardo. Ayan, good morning. Maraming salamat. Hello, Kabsat Taraki Vlogs and Tour. Ayan, thank you, Kabsat Taraki. Ayan, magbaba kayong bahay niyo dyan, guys. Patusok po sa binababa ni Elpos, guys.
6 million in the house. Thank you so much. Ayan, lumabas na. Ayan, lumabas na. Anong lumabas? Yes. Lalabas na lang ako. Kahit wala akong... Nagtatago ako kasi kanina kasi walang kausap. Salamat 5 million. Good luck, wag ka tago, sabi ni Rick. Ayan, kapatid Ricardo, baka gusto mong umakyat para kumanta. Ayan, Elpos Adventure. 8:30 pa lang dyan, no? Maaga pa dyan. Salamat, Elpos. We got to... Aglanayan yung gatan. Ayan, busy lang ako sis. Sige lang. Naka-LS din kasi, hindi ko alam kasi na naka-LS si Madam G. Oo, nasa premiere din ako.
Sis Risa. Hello, gamit ko CP dito. Laptop sa kabila. Next naman. Thank you naman dyan sa support. Good evening, sis. Good evening. Hindi nyo maintindihan yung kanta ko, so palitan ko. Thank you, 5 million. Give me the answer. Anong inulam mo, Elpos? Ikaw na lang kumanta, sis. My goodness, baka bumagyo pa. Baka bumagyo pa kapag ako ang kumanta. Pansit at sabaw. Wow. Nagulam ako ng dinengdeng. Dinengdeng na kalabasa na may okra, na may green beans, na may batchoy. May may nilagyan ko ng bagoong na shrimp. Shrimp bagoong ba 'yon? Me the answer. Show me the way. Forgive me. Wow, sarap kakagutom. Oo na. Gusto ko kasing humigop ng dinengdeng, kaya nagluto ako kanina ng dinengdeng. Saan kayo pumunta, sis? Na-miss ko na yung ganyang luto, sabi ni Ricardo. Magluto ka, bili ka na lang, kuya. Bili ka na lang para lutuin mo. Show me the way. You're breaking me.
Thank you sa 5 million in the house. Wala tayong viewers, guys. Kasi wala tayong palaro. All this time. Never let you go. You touch me. Hello, Ronaldin Borromeo. Wala pala jacket. Ayan, ayan. Ayan, may jacket na kayo, guys. Thank you. May jacket na kayo dyan. Yung ano, yung ninja mo, Elpos, may jacket na din. This time. Maybe this time.
Thank you, 5 million. Love. Ano nangyari? Hehe. Hindi ko alam. Hopefully, nagpindot-pindot lang ako dun. Nagpindot-pindot lang ako dun, Ricardo. Baka sakaling, hindi daw siya last comment. Last 3 commenter daw. Last 3 ko. Oh, yung baby. Baby aso. Nag-loading na ako. Love. Ilang minuto yon? Hello, Charity. Hello. Good morning. Ayan, meet Mike Trixie. Say hi. Say hi, everyone. Baby.
Ayan, Surig Vegan Vlog Channel, hello. Okay lang, Kabsat. Ayan, may jacket ka na dyan, Kabsat. Yan, magbaba lang po kayo ng bahay nyo dyan, guys. Or, ayan, kung may mapatamsak po kayo, babaan nyo po dyan. Magdikitan po kayo. Ayan, sis, Miam, oh, hello. Salamat, sis. Ayan, Kambal Blood, hello, hello.
Cookings. Hello. Hi, Miam O, Dan, sa premiere mo. Ayan, may premiere ka ba, Miam O? Ay, palablab. Sorry, wait lang. Ayan, nakatusok na ako, Sisi. Number 3.
Ayan, salamat, salamat. Ayan, Elpos, dance sa premiere mo at dikit, sabi ni Sis Miam. Oh, ayan, 5 million in the house. Sleep na muna ako, sis. Ano, Ricardo Biong, nanalo ako ng 250. Nanalo ako sa 3 commenter. Nanalo ako sa last 3 commenter. Hi, Maris Monteverde. Hello, hello. Ayan na, ano ko na sis, na replay ko na yung premiere mo kanina. Oo. Ang saya-saya. Talaga nagpindot talaga ako sa nag-computer. Sana all may panalo, sabi ni Maris. O, nanalo ako sa last 3 commenter doon sa isang premiere ng isang kaibigan namin. Thanks sis, you're welcome. Guys, padikit po kay Ricardo Biong. Mabait yan. Bagong kakilala ko yan. Ayan, nagpa-member agad siya. Laging nananalo si PK, no, Ricardo? Si Pareng Caluete, lagi siyang nananalo. Ayan, thank you so much. Ayan, nauna na ako sa iyo po, Elpos. Ayan, yes, inunahan ka ni Miamos, kapatid Elpos. Nandito pa ako kanina sa live ko, sis Cambalblat.
Ayan, 5 million in the house. Hello. Ayan, 2 million in the house. Thank you naman. Ayan, hi sis Watermelts. Hello. Ayan, may jacket ka na ulit. Ayan, thank you 4 million in the house. Ayun no, Donna Bicho. Thank you sis, thank you. Next, yellow. Thank you sis, thank you. Ayan, yellow, yellow. Ayan, bongga. Oo, kanina lang yan sis, water smells. Ano sis Donna B, nagpasugod din sila kay Kuya Prime Nems. Matagal ko na tong kilala si Kuya Prime Nems. Lagi siya dito sa LS ko dati. Ayan, thank you. Ano yon? May last commenter din kay Kuya Prime Nems? Sis Donna? Ang sipag, ang sinag ng kulay. Oo nga, nagtataka ako bakit yellow ang 250? Eh, di ba ang 250 is $5? Akala ko ang 250 is $10. Ay, ang yellow is $10. Pero iba pala sa kapag nasa Pilipinas.
Uy, bakit naging Black Princess na yan? Next naman. Talagang nilalagyan ng Team Organic solid talaga yan ah. Ayan, thank you Princess. Thank you. Okay, but I won't let go. Ay, sorry, haha, iba ang pumasok. Where do I find someone like you? Take me to yourself. Can't be true. They say nothing lasts forever. Love is what I never. Swing me far away. Take me to yourself. Take me to yourself. What love is really got. Akala ko yung Pretty Pink, sabi niya. Next naman, oh. Pinapasikat ang organic. Charot. Take me to. Hayaan mo na. Minsan lang yan na Michelle, madam. Can't be true. They say nothing lasts forever. Maybe to stay. Never. Here na me. Next naman. Wala na palang panty yan. Wala nang panty yung mga alagad mo pati siguro yung main mo, walang panty. Be my God. Take me to your heart. Hubad pa. Wala, tinanggalan mo eh. Oo, nagtanggal ako nung may pumasok sa night boot ko. May scammer na. Out ko na to, madam. Overheat ang CP need ng sponsor. Buti na lang ako, walang night boot. Oo, pinasok ng hacker yung night boot.
Ayan, salamat 4 million. Take me now, take my hand. Hala ka, buti di nakuha. Hindi. Talagang naglagay lang siya ng naglagay lang siya ng command kay Nightbot para ibaba yung mga link nila. So far, super dami nang nilagay niyang command. Mag 2 hours lang ako tapos mag-e-end na ako. Pasyal ako sa makibinggo ako sa friend. Mag 2 hours lang. Sige, tambay ko na lang si Pretty na maganda, haha. Ay, yun lang. Yes. Oo, na lang ako. 18 minutes na lang. Mag-end na ako. Ay, maghugas pala ako ng plato. Maghugas pala ng plato. Hi, Casey. Ikaw yan, Casey, di ba? Ay, Casey, di ba? Ikaw yan, si Hekani. Yes. Yesy. Ayan, thank you so much. Bukas hindi ako mag-live. May premiere lang ako bukas. Ayan, isi-send ko na lang kapag may play yung 10 hours mo ulit, Casey, ha? $7 million in the house. Thank you so much. Ayan, 7 million. Go lang, Sisi. Thank you. Ipahinga ko lang konti itong laptop. Tapos, mag-play na ako mamaya. May 10 hours pa si Heidi sa akin. Tapos ko na yun nagsabay kayo sa 10 hours.
Salamat dyan, princess. Violet na violet tong thumbnail ko ah. Red, may ano lang. Ayan, thank you so much, 6 million. Saglit na lang to guys. Matatapos na rin. Sige lang, Casey. 13 minutes na lang, matatapos na din ako. Ayan, hi Nanay Jubita. Simula nag-umpisa, nakapin yung premiere mo. Premiere nyo kina Donna B. Ay, yung LS ni Donna B, si ano tawag dito? Si Binis, si Donna B, ikaw, at ako, nakapin. Simula nag-LS ako. Hindi ko alam kung may nagtusok. Kasi binapatusok ko sa kanila. Ayan, salamat Nanay Jubita. Thank you. Ayan, 11 minutes na lang po ako at mag-e-end na rin ako. $24 Tamsakar, sis. Uy, sis, Miss Ara. Thank you, sisi. Ayan, may nagpaharang ako doon, sinend ko sa YT family. Kasi di ako nakakapag-comment, kaya sinisend ko doon.
Dalawa kayo ni Kabsat Marge, oy. Aya, sis, ba't wala harang? Siguro hindi ka nakatagpo ng harang, sisi. Ganyan minsan. Wala din akong natatagpuan na harang. Yan mo na, malapit naman na ako matapos. Hindi ko alam kung naka-limited na naman siya. Wait lang. Naka-limited kasi siya, sis. Naka-limited siya, kaya wala siyang, hindi siya naghaharang. Labas nga ako. Salamat sis, di ko pa nabasa na feeling well. Labas nga ako he. Naka-limited kasi sis yung ads niya. Oo sis, naka-limited siya, naka-yellow. Kaya bihira lang yung ads. Malapit na ako mag-end, 7 minutes na lang. Siguro dahil nagpatugtog ako kanina ng Ilocano songs na may harang. Ilocano song ba kanina or love song? Nagpatugtog kasi ako ng love songs kanina. Pero ayan, nag-request for review na ako para maging green ulit. Salamat sa panonood ng Himas recipe ko, sis. Himas recipe, meatloaf. Hindi sis, hindi siya CPR. Doon ang sarap sis sa himas-himas. Tawang-tawa ako sa live ko nung yung mga comment nila doon sa live chat. Tawang-tawa talaga ako. Maawa ka maawa ka dyan sa ilulutuin mo. Sabi, tama na ang himas. Ganun. Patapos na pala kaya ang tahimik. Hindi, wala masyadong kahapon lang may konting viewers, mga umabot din ng mga 14, 15 viewers kahapon. Pero ngayon wala kasi may mga nagpapalaro. Minsan yung mga sinusugod ng viewers is yung nagpapalaro ka ng GCash, bingo, ganon. Yung may mga GCash na tapos super chat na panalo, doon sila nag-i-stay. Kapag watch hours lang ipalaro mo, ay patay, walang mag-stay sa'yo talaga. Sis. Sabi ko, dapat mas masarap naman talaga yung himas-himasin mo muna para tumigas, ganun. It's me, Crystal, Tamsak host from Binispo. Hi, Crystal. Thank you sa pagdalaw. Thank you so much. Kumusta, bebe? Nauso nga yung GCash eh. Oo, sis.
nauso yung mga bingo na GCash palaro, mga load, GCash, ganon, tapos super chat, nauso na kasi yan. So, yung mga ibang viewers, syempre, dadagsahin talaga yung may GCash. Ganon. May mga pabingo. Okay lang po. Ayan. Totoong Lagrama. Hello, host Tamsakdan. Ayan, totoo. Totong Lagrama. Hello, hello. Salamat sa pagmamasyal. Ito yung aking pa-welcome sa inyo. Ay, iba. Ayan, dikitan na rin kita, Crystal. Ayan, pang 36 ako, Crystal. Ikaw yung moderator ni Kabsat Binis, di ba? Ayan, natusok ko na, bebe. Oy, ang sarap naman ng linupak. Magluluto ako mamaya ng grilled tupig at saka steamed tupig. Mega love shoutout sa'yo, Ma'am Russell. Sabi ni Totong Lagrama. Yes, 6 million in the house. Ayan. Mega love shoutout. Mega love shoutout Totong Lagrama. Sabi ni Nanay Jubita. Opo, sarap po yung nilupak. Yes, masarap yan. Yung premiere ko kahapon, nag-premiere ako ng himas recipe. Oo, masarap yan yung premiere ni Crystal. Himas. Ayan, 8 million in the house. Hello. Pang 37 tamsak, it's me, Crystal. Sabi ni Sisi Miss Aura. Ayan, baba mo yung link mo dyan, Sisi, para mabalikan ka ni Crystal. May premiere ako bukas. Ibaba ko na lang dyan sa Whitey Families. Tapos yung magbabakas, yun na lang yung babalikan ko doon sa Whitey Farm. Ayan, 7 million in the house. Salamat po. Sabi ni It's Me, Crystal. Ayan. Wait lang, guys. Ayan, guys. 2 hours na po ako. So, mag-end na po ako, guys. Thank you. Sa inyong lahat, Happy Memorial Day. Ayan, holiday dito sa US kanina. Ayan.
Memorial Day sa mga heroes, mga bayani, ganun. Uso sa Batangas ang nilupak, sabi ni Sis Miss Aura. Ayan, 8 million in the house. Bakit ganito? Laging ganito, guys, yung laging tawag dito. Wait lang. Laging kapag palapit ka ng matapos, dumadagsa yung tao. Ganon. Kapag mag-end ka na, may tao na. Tapos na. Ayan, 8 million in the house. Ayan. Naririnig nyo guys, naghihilik na naman si Trixie, ang aso namin. Kasi nakaano na. Ayan, naging 9 million pa. Kaloka. Ayan, thank you 9 million. Naghihilik ang aso. Hi, Bardax Mix Vlogs, Tamsak Host. Ayan, salamat Bardax. Ito ang aking pa-welcome sa inyo guys. Ayan. Kapag malapit ka na talagang mag-end, ayun, dadagsa yung mga tao. Ayan, 9 million. Ayan, guys, naririnig niyo yung naghihilik na aso. Super lakas. Naghihilik si Trixie, yung aso namin. How can I explain? Uy, ang lakas daw ng hilik mo, Trixie. Para siyang naghihilik na tao. Alam niyo ba yun? Ayan, Jubita Russell, mega love shoutout po na. Ate, may bayad ba yung night boat pag money ka na? Hindi. Wala, Crystal. It's, libre. Depende sa'yo kung anong i-avail mo. Pero may mga doon. Pero walang bayad ito. Walang bayad ang night boat. Ayan. Hello, Bordax Mix Vlog. Thank you. 8 million in the house. Ayan, nandyan pa si Pretty Pink. Ayan, kapag busy ka dyan, princess, pwede ka nang dyan. Pwede ka nang mag-exit. Oo, ka na lang, mag-sign in ka lang dyan sa Chrome. Pero mas okay din na kapag may moderator ka naman, kapag may naghe-help naman sa'yo, minsan, mas okay, minsan yung mga ibang YouTuber, ayaw nilang magkaroon ng Nightbot kasi minsan, nagha-hide daw ng viewers si Nightbot, sabi naman nila. Pero kapag may join button ka kasi, tapos may mga members ka, so, mas madali kasi magbaba ng link nila kapag meron si Nightbot. Kasi ang hirap kapag wala kang kasama magbaba ng mga link nila, mahihirapan ka talaga. Kasi dapat ibigay din kasi yung nag-member sila, so kailangan mong ibaba yung mga bahay nila kasi yun yung perks na kinuha nila sa iyo. Trixie, why you're snoring a lot? Papalambing na naman kasi to, kaya ganito na naman siya. Hilik ng hilik. Ayan, 7 million. Ayan guys, see you again, next. Basta, see you na lang ulit kapag, mag-LS ako ulit guys. Ayan, thank you so much sa inyong lahat guys. Ayan, 7 million in the house. Ako'y mag-end na po. Maraming salamat sa support. Ayan, till next time guys. See you sa aking premiere bukas. 11 a.m. Philippine time. May premiere po ako bukas. Ha?
Ay, 12 p.m. pala. 12 p.m. Philippine time pala ako bukas. So, thank you everyone. Thank you. God bless everyone. Have a good day. Have a great day ahead sa inyong lahat. Ayan. Mag-12 na din dito. Mag-12 a.m. na din. Bye guys! Bye everyone! God bless and have a good day! Ayan. Continue to support each other. Ayan na yan. Thank you. See you sa premiere ko bukas. Hello sis Princess. Reply ko premiere mo yesterday. Di ko nakita kasi nag-LS ako. Sabi ni sis Miss Aura. Saglit lang yung premiere mo sis, no? Ay yung LS mo. Tinignan ko kanina. Yun sana yung i-play ko. Kaso yung playlist na lang plinay ko kanina. Sige, bye-bye. Happy holiday. Thank you, Sisi. Bye.